Ano? Pakiramdam mo? Magaan. Magaan na. Ayos Kaya na. ko na ulit mag-drive pag Manila. Kaya na ulit mag-drive. Wala ka na nararamdaman. Yun. Ayan, no? Hindi masakit. Kanina, Ganyan din lang kanina masakit. di ba? Wala, oh. Ano? Ayos na. Okay na. Bumiyahe ulit. Okay. Cellphone mo kasi, Jay. Ito, mas... Ito. Ayoko na. Hindi pa masakit. Ito. Lumbar. Ito, lumbar yan. Doc, dito ka lang. Ngayon ba masakit? Ngalay. Manilo ko. Mamaya, tinan mo kung ano yung difference. Oh, ayan. Side pa pala. Yan, yan. Doc, dito lang, sabi. Ililot si Daddy. Dito ka lang. Lumbar. Problema nito. Ang ikikikwas nitong lumbar. Kaya sumasakit ka. Dito ka lang, sabi. Pag tumataas Sige. yung uric acid natin. Saan mo ba Yung nakuha? sa hindi. Mga party foods po yan, di ba? Tsaka sa kape. Mga maalat po. Soft drinks. Yan. Yan yun. Drinks, Pagka sumobra ka na ron, Yan po, taas sumasakit na yung na. uric acid mo, sasakit na itong balakang mo na yan. Itong lumbar na ito. Di ba yung uric din po yung sa ano? Yung sa gout? Oo, yun. Pagka malala na yung uric acid mo, Saka ka magkakagawa. magkakaroon ka ng gout. Magiging complicated na. May pa mga sumalat. Tumira ka ng ano, baka, para Tapos may lalong, pagsili. para lalong tumindi, ano. Lalo na mahihilig sa mga ano, pag may gout, mahihilig sa, Hindi po yan sa mga mamantika. ayos yan. Pinipilit pa niya yung taba. Pag walang taba. Bata ka? 25. 25. Last week po, 26. Dito ka lang. Kaya po, malakas pa yung ano mo yan, malakas pa yung immune system. Pagka edad mo ng 40, yan. Diyan mo mararamdaman mo. Relax lang. Relax. Wala pa niyang mamuna. Kumuha siyang mamam niya. Oo, mamaya, kapag yan. Kapag tayo ka. Wala. Ganun yung word na. Si Jeric. Derek. Naramdaman mo, ano? Bisaya. Ah? Relax, relax mo lang, relax mo lang. Huwag mo kakontra yun, ha? Relax mo lang. Pati yung sa balakang eh. Ayun, oh. Mababa. Bakit na ako? Bakit? Ang sakit talaga. Puputok ba? Relax pa rin. Favorite mo eh. Ayos. Kakabili lang kakain. Sarap eh. Yung sa akin, Fred, sa balakang dito. Pag nagaganon, yung ganon siya. Ano Dito. yung saan ba? Sa lower. Hindi, Para siya yung tik-tik. hindi pala kang yan. Tik-tik-tik mga ganon. Manitag lang din, sabi sa slip disc ba yan? Slip disc. May sa over dyan. Nakapagpa-adjust ka? Relax. Relax mo lang. Relax mo lang. Ayun, oh. Ayun, oh. Cellphone mo daw ang sige.
Ano ba yung gawin natin? Sarap. Narinig mo? Mabutok ba? Relax lang, relax lang, relax lang. Mabutok ba? Relax lang, relax lang. Huwag mo kontra yan, relax lang. Ayun, ha? Ito ba, check up ka naman. Baka, nararamdaman na meron ka. Kailangan success ka ng uric acid. Relax. Relax lang. Relax. Relax. Kaya. Naramdaman mo ba? Ang sarap na masakit. Pausap ka, brad eh. Ano sa ulit? Uy! Narinig ko yun ah. Sarap. Hindi mo sa akin yung Hindi mo sa akin ito, ha? Ito, ha? Sige. Relax yung katawan mo. Relax mo lang. Inhale. Exhale. Ayun, no? Sarap. Sarap ba? Relax. Relax mo lang. Inhale. Exhale. Ayun, no? Sarap. Naipit yung bayan ko. Ayos, sarap. Relax lang. Relax mo lang. Oo, tinayin ko. Ayun, sarap na. May apa ka na. Sarap lang. Sarap yung mga lagot na ganun ba? Ang dito, it's me. Relax. Relax lang. Ayun, ay! Sarap. Kaya pa. Relax lang. Relax. Ang mga awayin daddy ko. Hindi po. Huwag mo kinakanta. Awayin daddy ko. Sarap, hindi na awayin si daddy. Huwag mo sabihin mo lang. Lambutin mo lang. Ayun, no? Yun. Wala ka ba sa buhay ko? Ayun, no? Sarap. Oo, mukha kontra yun. Ang pagkaganaw mo ka ng kontra, no? Relax lang. Relax lang. Nice. Tapos na. Yan, inurasan mo? Okay, dali. Kasi sabi mo, dali.
May tama to. Mainit ka pa, Disney. May tama ka doon. Tanong mo kung anong luluto ni Ate Bongbong. Dali. Sino yung ano? Tanong mo kung anong niluluto ni Ate. Ayun o. Dali, tanong mo kung anong luluto ni Ate. Yes. Yung iba nilalagyan ng mic na para narinig ko. What? Yung sa piano ko lang. Okay. Ano, no? Sarap nun. Ayan, no? Kumanta na siya. Ano, pakaramdam ah. Magaan. Magana. Parang Ayos kaya na. ko na ulit mag-drive pag Manila. Kaya na ulit mag-drive. Wala ka na naramdaman. Yun. Ah, ayan, no? Hindi ko masakit. Kanina, oh. Hindi yan. Gano'n din lang kanina masakit. Di ba? Wala, oh. Ano? Ayos na. Okay. Bumiyahe ulit. Okay.